matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita. Kailangan matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita. Kailangan matuto at magdesisyon na tama. Magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita. Kailangan matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita. Kailangan matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at TV36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita. Kailangan matuto at magdesisyon na tama. Magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita. Kailangan matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita. Kailangan matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at TV36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita. Kailangan matuto at magdesisyon na tama. Magdesisyon na tama. Isang magandang tanghali po mga kabalen, mga karehiyon. At welcome ho sa inyong paboritong online tambayan tuwing tanghalian. Ito po ang CLTV 36 News Stream. 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita. Kailangan matuto at magdesisyon. Kabalen, Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng mga balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, at balita at impormasyon may paggagamitan. Yan ho ang ating pangako sa ating halos 2 milyong followers sa social media, Facebook, sa ating Blue App. Ayan, kaya kung hindi ka pa naka-follow sa ating news page at sa ating main page at CLTV 36 Official, mag-follow na po mga kabalen, mga karehiyon. Live tayong napapanood din sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. Ganyan din po sa ating cable, Air Cable Converge, Channel 71.
Live na live din ito, Luzon, Visayas at Mindanao via Signal Channel 115. At dito po sa Pampanga sa ating Free TV Channel 36. Araw ho ng Huwebes ngayon, maraming balita, mga kaganapan na nangyayari sa ating bayan. Kaya naman kapit lamang, tutok lamang mga karehiyon. At atin pong tatalakayin yung mga balitang may kinalaman. Lalong-lalo na ho dito sa ating rehiyon, Central Luzon. Pero bago yan, Kuyang Justin, pa-shout out ka naman. Maagang nakatutok dito sa ating programa. Etong si Noel Joseph Cleofe. Ayan, sabi niya, welcome back po, Kuya Justin. Ayan, halos 3 days. Ayan, sabi niya, oo, medyo na busy si Kuya Justin sa ibang kanyang mga misyon. Ayan, maraming salamat, Noel Cleofe. Kumusta? At kumusta dyan sa Malolos City? Ayan, sabi niya, maraming salamat po sa Billionaire News Channel. Oo, napanood mo yung contract signing kahapon. Opo, mga kabalen, mga karihiyon. Ayan, mapapanood ho ninyo yung tatlong programa ng si Kuya Justin. Mapapanood ho ninyo yung tatlong programa ng Billionaire News Channel dito po sa atin sa CLTV 36. Simula po yan sa July 6. Ayan. Pagbati rin kay Kuyang Felix Barrios, solid daw ang audio. Ay, maraming salamat, Kuyang Felix. Ayan, at napanood natin yung rekomendasyon kaugnay nitong training diyan sa yung tawag dito sa may live shooting, yung preparation. Sabi nga niya, hindi ito paranoia, ito ay preparasyon. Napaka-importante po. Ika nga, yung mga earthquake drill naman, hindi naman natin magagawa yan ng maayos kung hindi natin sinasanay yung mga guro, yung mga kabataan. Siguro magandang tignan din natin ano yung pwede pang dagdag. Anyway, additional knowledge, hindi po yan na masama, additional protection. Wala namang mawawala kung tuturuan natin kung paano yung mga protocols pagdating kung merong active shooter sa mga paaralan. Hindi natin sinasabing sana masunda o posibleng masundan, pero hindi po natin hindi natin masasabi pero eto dapat ho yung mga magulang yan gabayan ng mabuti yung mga anak Ayan, sabi ni Noel Cleofe, Apalit Town Fiesta. Oo. Ayan, tumutok lamang ho mamayang gabi, mapapanood din dito po sa CLTV 36 Eto pong Coronation Night ng Apalit, Mutyaning Apalit. Live na live ho yan. At syempre, yung iba't iba pang kasiyahan dyan po sa bayan ng Apalit. Kumusta kayo po rin ka na akong kakaluguran, Ken? O rin ka na akong kaluguran. Shout out, Bautista family. Ang poreng pamilya, Danganan, King Apalit, Pampanga. Balang piyesta, pumunta ako ganyan Yan, di ba? So mga kariyan, ito po, makibalita muna tayo at kung meron ho kayong mga nais ipa-shoutout pa, pwedeng mag-comment dito sa ating programa. Babasahin at ipa-flash ni Kuyang Justin ang inyong mga komento. Balitang may paggagamitan muna tayo, sitwasyon ng trapiko sa North Luzon Expressway ngayon pong 12:09 ng Huwebes, June 25, 2026. Ito ho ang aasahan ninyong kondisyon, yung mga babiyahe nating mga kabalen, mga karehiyon. Ito, meron tayong nakikita, mahaba-habang pila dyan sa may area ng May Kawayan Interchange. Silipin muna ho natin. Mula naman dito sa Balintawak muna tayo. Ayan, batay na rin sa ating monitoring dito po sa Gawing Itaas, yung Balintawak Toll Plaza. Kung kayo po ay patungo naman ng norte at dito ho sa atin sa Region 3, ay wala naman masyadong pila diyan sa may entrance ng NLEX. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll. Sa may bahagi naman ng Mapulang Lupa, Valenzuela, etong northbound ay maluwag din ang sitwasyon. Same scenario diyan sa may southbound lane. Mindanao Toll Plaza may konting pila doon ho sa may truck lane at ito naman sa may Kawayan. Yung palabas lang ng
palabas po ng toll gate, ano? Yung may pila dyan sa area ho ng May Kawayan. Bukawi Toll Plaza, magkabilang linya, light traffic, ganyan din ho sa may syudad, San Fernando, na sakop naman ng North Luzon Expressway. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin. Samantala, ito ho mga karehiyon, ano, meron ho tayong dalawang weather disturbance na binabantayan. Ito ho ang ating Weather Bureau Pag-asa. Makibalita muna tayo. Narito po ang latest, ano, yung 11 a.m. forecast. Kaugnay ho nitong si Bagyong Francisco at itong si Higos, ano, o yung Gardo. Oras po pumasok sa PAR. Narito po ang latest mula sa ating Weather Bureau. Magandang umaga, ito po ang ating update patungkol sa minomonitor natin na si Bagyong Francisco at ganoon din yung nasa labas ng Philippine Area of Responsibility na may international name na Higos na kung saan ay pag pumasok ay tatawagin natin na Gardo. Ito po ang ating latest satellite image at ipinapakita po nito na papalayo na ng papalayo itong si Bagyong Francisco at sa ating latest bulletin ay wala na pong nakataas na dito sa probinsya ng Batanes. At wala na rin po na itataas sa mga susunod pa na issuance natin ng bulletin. Ang tanging magiging epekto na lamang po nitong si Francisco dito sa extreme northern Luzon ay yung mga kaulapan na kung saan ay posibleng tumulong para magkaroon tayo ng mga pagulan dito sa Babuyan Islands at ganoon din dito sa probinsya ng Batanes. Sa kasalukuyan, itong si Bagyong Francisco po ay nasa layong 455 kilometers northeast ng Itbayat, Batanes. Ito ay may taglay na lakas ng hangin, yung maximum sustained winds sa eyewall ng si Bagyong Francisco around 100 kilometers per hour at pagbugso o yung biglaang paglakas ng hangin na umabot ng 125 kilometers. Ito po ay kumikilos pa north-northeast sa bilis na 15 kilometers per hour. Bahagya pong mas bumilis yung pagkilos nitong si Bagyong Francisco kaya naman mas mapapaaga din yung paglabas nito ng Philippine Area of Responsibility. From 10 kilometers per hour, ngayon po ay 15 kilometers per hour na ito. At dahil po dito ay posible ngayong tanghali o ngayong hapon ay lalabas na po itong si Bagyong Francisco sa Philippine Area of Responsibility at mababawasan na po yung magiging epekto niya sa anumang parte ng ating bansa. Magsaganon pa man, may mga areas pa rin po na posibleng makaranas ng pagbugso ng hangin. Kasama po dito yung malaking bahagi ng Luzon. May mga pagbugso po. Kasama po dito yung Metro Manila. Ganun din sa Panay Islands, Negros Occidental at Northern Samar. Magpapatuloy po yung ganitong mga pagbugso ng hangin hanggang bukas. Pero by Saturday, mas mababawasan na po yung makakaranas ng mga pagbugso ng hangin na ito na magiging limitado na lang dito sa probinsya ng Batanes, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Pangasinan, Zambales, Bataan at Lubang Islands. May nakataas pa rin po tayo na weather advisory o babala patungkol sa potensyal na malakas na pag-ulan 50 millimeters, 50 to 100 millimeters. By the way, yung value na ito po yung accumulated or yung total amount ng pag-ulan within the next 24 hours. Simula 11 a.m. ngayong umaga hanggang bukas ng 11 a.m. Ibig sabihin din po ng yellow sa ating rainfall forecast na tinatawag din natin na weather advisory ay posible yung mga localized floodings. Dito po yan sa probinsya ng Zambales at Bataan. Ganun din po, magpapatuloy po yung ganyang kondisyon hanggang bukas. At sa mga susunod na araw, by weekends ay mas mababawasan na po yung mga pag-ulan na posibleng maka-apekto yung sa malaking bahagi ng ating bansa. Sabihin, mas magiging clear sky o mas mababawasan yung mga kaulapan na nakaka-apekto ngayon. Kasama po dito yung Metro Manila.
Wala po tayong nakataas na gale warning pero gusto pa rin po natin na pag-ingatan yung ating mga kababayan lalo na dito sa northern and eastern seaboards ng Luzon. Posible pa rin umabot ng hanggang 3.5 meters yung taas ng alon na pwedeng makaapekto sa atin kapag tayo po ay naglayag or nangisda. Para naman po dito sa bagyo na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility, tulad ng binanggit natin kanina, pagpasok po niya sa ating ay tatawagin natin ito na si Gardo. Sa kasalukuyan, ito ay nasa layong 1,760 kilometers east ng Central Luzon. Meron po itong lakas ng hangin na umabot ng 75 kilometers per hour at pagbugso na umaabot ng 90 kilometers per hour. Ito po ay kumikilos west-northwestward sa bilis na 20 kilometers per hour. Ang good news po dito ay kahit na magla-landfall ito, this evening ay wala naman po itong magiging direktang epekto sa anumang parte ng ating bansa. At bukas din po ng umaga ay posible na lalabas na rin ito ng Philippine Area of Responsibility. In short, ang tanging posibleng maging epekto lamang po nito sa ating bansa ay humila ng moisture na kung saan ay posibleng magpadagdag ng mga kaulapan dito sa western section ng ating bansa. Pero sa ating pong analysis ay hindi naman po natin ito nakikita na magiging malawakan at malakas na sobra na tipong magdudulot ng mga malawakang pagbaha. And good news po yan, pero in spite, kahit na may ganun po, ay may nakataas tayo na thunderstorm advisory, particularly dito sa National Capital Region o sa Metro Manila. At ganoon din po ay nararanasan tayo sa kasalukuyan na heavy to intense rainfall sa ilang bahagi ng Pampanga, Bataan at Zambales. Sa mga susunod na oras, 2 hanggang 3 oras ay posible rin po na makaranas ng mga pagulan o mga thunderstorm dito sa ilang bahagi rin ng Zambales, Pampanga, Bataan, sa Metro Manila, particularly dito sa Quezon City, Caloocan, Valenzuela, Malabon at Navotas. Ganon din sa ilang bahagi ng Rizal, Tarlac at Bulacan. Manatili po tayo na updated. Ang susunod po natin na live ay mamayang 5 p.m. Mag-ingat po tayo. Ako po si John Manalo. Salamat po. Maraming salamat Kuyang John Manalo ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Yan ho mga kabalen, mga karihiyon, narinig natin posible ho ang heavy to intense rainfall sa mga susunod na 2 oras dito po sa iba't ibang bahagi ng Pampanga, Zambales, Bulacan, gayon din sa ibang lugar dito po sa Central Luzon, gayon din sa Metro Manila. Ayon ho yan sa Pag-asa, kaya paghandaan po natin. At ito namang malalakas na hangin din ay mararanasan din sa Zambales at Bataan hanggang bukas. So yung mga karehiyon po natin dyan sa Zambales at Bataan, pinag-iingat po. Ingat ho tayo. At every 36 news stream kasama si Justin. Antabayanan ho mamaya yung susunod na forecast ng ating Weather Bureau Pag-asa mamayang alas 5 ng hapon. Ilalabas din ho ng CLTV 36 News yung mga advisory na may kinalaman po dito sa atin sa Central Luzon para naman magabayan yung ating mga kababayan ukol po sa nagbabadyang sama ng panahon. Kaya para ho sa mga hindi pa naka-follow, pwedeng mag-follow at mag-subscribe na sa ating social media platforms para po manatiling updated ukol po sa iba't ibang mga anunsyo na may kinalaman dito po sa Central Luzon. Speaking of announcement, ito, bigyang daan muna natin ilang public service announcement, mga scheduled power interruption sa iba't ibang bahagi po ng lalawigan ng Pampanga. Simulan natin. Balita makatotohanan. Dito ho sa may syudad ng Angeles, Avida Aldea Grove Estate sa may Barangay Mining. Bukas, alas 5 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga, mawawalan ho ng supply ng kuryente. Tama magdesisyon ng tama Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin. Apektado rin ho sa nasabing power interruption. Ito pong bahagi naman ng Friendship Highway dyan sa may Barangay Kutkut. Alas 5 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga bukas. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin.
Wala rin hong kuryente dyan sa bahagi ng Holy Family Village Subdivision. No? Bahagi po ng Michael Bianca, ano to? Yung tanggalin natin yung card dyan. Ayan. Francisco at Juanito Lanes, ayan. Alas 5 hanggang alas 10 ng umaga dahil magkakaroon ng line rehab. Ito pong Angeles Electric Corporation. Ano? And then Friday din, tomorrow, 8:30 ng umaga hanggang alas 11 naman sa may barangay Kakutud, Mabalacat City, Pampanga. Wala rin hong supply ng kuryente dahil mag-clear ng linya. Ito namang Pelco 2. Apektado rin ho ng brownout. Ito pong Barangay Dukit, Mabalacat City, Pampanga. Bukas alas 8:30 ng umaga, maghapon hanggang alas 4:30 po ng hapon. Sama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon, tama. Sa bayan naman ho ng Bacolor, mawawalan din ng supply ng kuryente dyan sa may barangay Maliwalu at Kalibutbut. Alas 9 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Brownout din ho sa may San Francisco, Mabalacat City. Bukas alas 10 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Na tama, magdesisyon, na tama. Sa syudad naman ng San Fernando, partikular ho dyan sa may De La Paz Sur, mawawalan ho ng kuryente bukas 1:30 ng hapon hanggang alas 3 ng hapon. Isang oras at kalahating o isa't kalahating oras po dahil sa pag-optimize ng transformer ng Svelapco. Ito naman ho mga kabalen, mga karehiyon, araw ho ng Sabado mawawala ng supply ng kuryente dyan sa may barangay Cabalantian, Bacolor, Pampanga. Alas 9 ng umaga magsisimula, tatagal po hanggang alas 4 ng hapon. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin. Yan ho ang mga latest kaugnay naman ng announcement ng mga brownout sa iba't ibang panig po ng lalawigan ng Pampanga. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon, na tama. Tuloy-tuloy ho tayo sa mga balitang may paggagamitan, impormasyong may direktang kinalaman ho sa ating araw-araw na pamumuhay. Ito naman. Skip the scroll and stream. Oo, mawawalan ho ng supply ng tubig sa mga lugar na aking babanggitin at kung kailan, eto po mga karehiyon. Tama, magdesisyon, na tama. Yan, yung mga taga Mabalacat City, Pampanga, partikular dyan ho sa may Mabini, Maharlika, Villasagin at Quezon Drive, mawawalan ho ng supply ng tubig mamayang alas 9 ng gabi, tatagal yan hanggang bukas alas 5 ng madaling araw. Meron din hong water supply interruption sa may barangay Kapaya 1 and 2 mamayang alas 10 ng gabi hanggang hanggang bukas alas 2 ng madaling araw, araw ho ng Biyernes. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. At yan ho ang mga public service announcement na nating nakalap At magpapatalastas lang si Kuya Justin sa ating pagbabalik. Talakayin ho natin ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong araw ho ng Huwebes, June 25, 2026. Huwag ho kayong bibitiw para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Magbabalik tayo makalipas ang ilang patalastas. Hindi sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Na tama, magdesisyon, na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan,
balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream at para ho sa mga detalye ng balita ngayong araw ho ng Huwebes, June 25, 2026. Ito ho mga kabalen, malungkot na balita. Alam natin, itong nangyaring pagkasawi ng isa pong o yung kababayan natin dyan ho sa bayan ng Minalin, Pampanga. Isa po siya dun sa 3 estudyante na nasawi sa pamamaril sa isang paaralan dyan ho sa may Tacloban City, Leyte. At ito ho yung wait lang, ipa-flash ko lang yung title. Flash ko lang ho yung ayan, formal na hong kinilala ng Sangguniang Bayan ho ng Minalin, Pampanga ang kabayanihan po ni Chris Lawrence Fabian, ang estudyanteng tubong Barangay Lourdes sa nasabing bayan. Si Chris Lawrence po ay isa sa mga nasawi sa pamamaril sa sa San Jose National High School sa Tacloban City. Sa bisa po ng Resolution number 137 series of 2026, pinuri po ng lokal na pamahalaan ng Minalin ang pinakitang tapang ni Fabian matapos itong harapin ang matinding panganib upang protektahan ang mga kapwa estudyante. Nakasaad sa resolusyon na ang kanyang ginawa ay nagsilbing halimbawa ng malasakit, tapang at pagprotekta sa buhay ng iba. Ayon ho kay Minalin Acting Mayor at Vice Mayor Rondon Mercado, na ihatid na ang kopya ng resolusyon sa mga immediate family ni Fabian sa Tacloban City bilang opisyal na pakikiramay at pagkilala ho ng buong bayan ng Minalin, Pampanga. Ang nasabi hong resolusyon ay inaprobahan nito pong June 23, 2026 matapos pong ihain sa sesyon ng Sangguniang Bayan at suportahan ng mga miyembro ng konseho.
Latest naman ho dito sa ginagawang fact-finding investigation sa kaugnay ho ng gumuhong gusali sa syudad ng Angeles, partikular dyan sa may Teodoro Street, corner Oak Street sa may Barangay Balibago. Naghain na po ang Angeles City Prosecutor's Office ng agarang kahilingan para sa isang precautionary hold departure order laban ho sa may-ari at kontraktor ng gumuhong gusali sa Barangay Balibago. Ito po ang kinumpirma ni Attorney Darwin Reyes, Special Legal Advisor ng Fact-Finding Task Force ng Angeles City LGU. Sa isinagawang press briefing nito pong Miyerkules, June 24, dyan po sa may Legislative Building ng City Hall Compound. Ayon ho kay Reyes, nakikipag-ugnayan na sila sa City Prosecutor's Office upang matukoy kung natanggap na ng mga kinaukulang ahensya ang kautosang nag-aaproba sa nasabing kahilingan. Layon umano nitong matiyak na mananatili sa bansa ang mga responded habang nagpapatuloy ang investigasyon at ang kaukulang legal na proseso kaugnay ho ng trahedyang nangyari noong May 24, 2026. Sa kabila ho nito, nilinaw din ni Reyes na patuloy namang nakikipagtulungan at nakikipag-ugnayan ang may-ari ng gusali at ang kontraktor sa ginagawang investigasyon ng lokal na pamahalaan hinggil sa pangyayaring kumitil sa buhay ng 30 katao. Ang gusali pong ito na gubuho dyan sa Barangay Balibago noong May 24 ay pagmamay-ari ng isang Ernest Jackson Lim, habang ito naman po ay proyekto ng Golden Years Construction, isa pong construction company na rehistrado sa Mandaluyong City. Kaugnay pa rin ho ng balitang yan, handang makipagtulungan ang pamahalaang lungsod ng Angeles City sa posibleng investigasyon ng Kongreso kaugnay ho ng Balibago tragedy. Ayon ho kay Mayor John Lasatin II, bukas ang city government na makibahagi at magbigay ng kinakailangang impormasyon sa inquiry ng HOR na itinutulak ng Makabayan Block. Nilinaw din ni Lasatin na kasalukuyan ng magkakahiwalay ang investigasyon ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Kabilang po yung DOLE, CIDG at itong fact-finding ng LGU. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Angeles City Mayor John Lasatin kaugnay ng nasabing usapin. Ipapatawag nila lahat ng ahensya concern. So paano masyadong dumadami at nag-iimbestiga dito na isa lang naman ang lalabas din na resulta. Kaya kung gagawin nila ito, siyempre kung yung mga tinatawagan natin para mag-imbestiga, hindi nang tatawagan, hindi pamulit-ulit lang tayo dito sa mga ginagawa ng investigasyon. Meron ng nag-iimbestiga ang Punta National, meron ng nag-iimbestiga ang Punta Local, tapos kung meron pong nag-iimbestiga coming from Congress, itatapos nila either local or national agencies. So baka pakulit-ulit lang tayo ng mga investigation nila. Siyempre naman, kung ipapatawag Atin hong narinig ang tinig ni Mayor John Lasatin kaugnay ho ng pagiging bukas ng Angeles City LGU sa inquiry na isinusulong naman ng Makabayan Block. Samantala, update naman ho sa utilities, dyan ho sa nasabing barangay o sa Barangay Balibago, dyan ho sa may area ng Ground Zero. Patuloy ang ginagawang rehabilitasyon po sa supply ng kuryente sa bahagi po ng Ground Zero kung saan apektado yung ilang mga business establishment. Ayon ho kay Angeles City Administrator Attorney Noel Luzong, inaayos pa ng ang electrical facilities sa lugar upang matiyak ang kaligtasan bago tuluyang maibalik ang operasyon sa mga apektadong negosyo.
Kasabay ho nito, nagsasagawa rin umano ng assessment ang building official sa mga kalapit na gusali na naapektuhan ng gumuhong building. Sinabi ni Lusong na mahalaga ang naturang suri upang matukoy ang structural condition ng mga apektadong gusali at masiguro ang kaligtasan ng publiko at ang negosyong nasa paligid ho ng Ground Zero. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Attorney Noel Lusong hinggil po sa nasabing usapin. So, bali yung kung analyze electric is naglagay sila doon ng parang temporary lines or parang pagsisili na parang replacement din sa boss para po magkaroon na din na kuryente yung mga establishments at mga households na nakapaligid. As to the establishments po, yung buong business permit na licensing division ng CI ay nag-iikot na po doon, nag-i-inspect at i-inform sila na pwede na po sila naman na mag-conduct ng business nila as long as gusto na nila mag-open and totally yung area ay safe naman po. Minsan po kasi, yung ibang establishments ay hindi naman po sila nakatira sa area. So nananagiging po sila sarado. Pero halos araw-araw po, yung nag-iikot doon, yung team ng inspectors ng DPA, dito natin, parang may inform sila na kung sila po nila mag-operate, ay pwede na po. Pero yung sa kuryente naman po is nakikipag-coordinate na po. Ano lang po may action na po na ginawa analyst electric kasama ang engineering office po namin para kung may balita po yung kuryente din sa iba pa ang din. Yung percent po kaya yung analyst? Balikan, we will verify that, sir. Pero yun nga, araw-araw naman po yung operation nila. So, ay gagawin ko po ng ilang percent po po. Yung status po ng kanabing building, hindi naman. Kasi kausap natin yung mga may-aring businesses. Tatakot sila. Balikan. Sige. Baka sila pagawa. Paano po yan? Yung bando din ba yan? Or retrofit pa siya? Meron pong inutos si Mayor John na ang aming city engineering office ay mag-conduct ng structural assessment. At ang CEO naman po namin ay ito-coordinate sa asset para po talagang comprehensively ma-determine nila kung sino po ang building na yun. At city po ang willing gumastos doon sa assessment po na gagawin ng asset para na po ma-determine natin kung i-contact na ba ako, pwede ba po ginihagilate yung building. So, bali yung kung analyze electric is naglagay sila doon ng Sa ibang balita naman ho mga kabalen, mga kariyon, ito isang masaya po naming ibinabahagi sa inyo dahil marami na kayong mapapanood na mga programa dito po sa inyong istasyon sa Central Luzon, CLTV 36 matapos pong lumagda ng isang kasunduan ng CLTV 36 at ang Billionario News Channel o po BNC para palakasin ang paghahatid ng napapanahong impormasyon sa publiko. Isinagawa po ang signing ng Memorandum of Agreement sa Levy P. Laos Corporate Center sa syudad ho ng San Fernando, Pampanga nito pong Miyerkules, June 24. Kabilang ho sa mga pumirma sina Laos Group of Companies, LGC Chairman and CEO, Lizette Laos Velasco, LGC President and RBC Media Group Executive Director Paul Laos, RBC FVP and CEO Billy San Juan, BNC SVP for News and Current Affairs Cheryl Fabula at BNC SVP for Sales and Marketing Maria Fatima Bailon. Inaasahan pong maghahatid ang strategic partnership na ito ng mapagkakatiwalaang balita, mahalagang insights at kakaibang entertainment programs para po sa mga manonood sa Central Luzon. Magsisimula pong umere ang ilang programa ng BNC sa CLTV 36 gaya ho ng The Spokes, Agenda, On Point at iba pa simula po sa darating na Lunes, July 6, 2026.
Dumako naman ho tayo sa bayan ng Apalit, Pampanga na nagdiriwang ho ng kapistahan itong darating na weekend. Ayan. Ipinamalas po ng mga Apalitenyo ang kanilang angking husay sa pagluluto sa Cocina Sulipenia Cooking Competition na isinagawa po nitong Miyerkules lamang, June 24. Lumahok po ang 11 barangay ng bayan sa patimpalak na bahagi po ng pagdiriwang ng 429th Apalit Town Fiesta. At ito pong ika-100 at 82 apong Iru Libad Festival. Nagsilbi rin itong kick-off activity para po sa nalapit na Nutrition Month sa buwan po ng Hulyo. Ay, ano-ano ba yung mga niluto? Ayan, niluto ho ng mga kalahok ang putahing pato alcaparas na hango po sa pamumuhay ng mga taga-Apalit sa tabing ilog o sa tabi ho ng Pampanga River. Naging hurado naman sa patimpalak ang mga kilalang Kapampangan chef na sina Chef Jean Gonzalez, Chef Cherry Passion Tan, Chef Vince Garcia, interdisciplinary artist at food historian na si Ruston Banal at tourism and culture advocate na si Junel Bukalan. Sa huli, itinanghal pong kampiyon ng Cocina Sulipenia Cooking Competition ang Barangay San Vicente. Nasungkit naman ho ng Barangay Sampaloc ang second runner-up at first runner-up naman ang Barangay Sukad. Balita naman ho sa pangisdaan at agrikultura, mas matibay pong partisipasyon ng mga mangingisda at iba pang stakeholders sa pamamahala ng sektor ng pangisdaan ang isinusulong ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR sa pamamagitan ho ng Fisheries and Aquatic Resources Management Councils o FARMCs. Sa Day 2 po ng 2026 FARMC Congress na ginanap sa Clark, Pampanga nito pong Miyerkules, June 24, binigyang diin ng kagawaran ang kahalagahan ng mas pinaigting na koordinasyon at pakikipagtulungan upang maisulong ang mas epektibong pamamahala sa atin pong mga yamang dagat. Magtatapos po yung 3 araw na FARMC Congress ngayon pong araw ng Huwebes, June 25. May tema itong Unlocking Fisheries Policy Framework in FMA 6 through Strengthened FARMCs in Fisheries Governance. Ang nasabing pagtitipon po ngayong taon. At narito po yung ilan sa mga larawan sa nasabing kaganapan dyan po nagpapatuloy ngayong araw sa may Clark, Pampanga. Sa iba hong balita, ipinaliwanag ho ng DSWD kung ano yung mga pagtugon na kanila hong ginagawa dito ho sa mga CICL o yung Children in Conflict with the Law. Mainit pong usapin ngayon ito kung ano nga ba yung ginagawang reintegration program, reformation program ng DSWD
kaugnay ho ng mga bata o ng mga minor de edad, 14 years old pababa, o yung 15 years old pababa, kasi 15 kung may discernment, pwedeng kasuhan criminally, gaya ho nitong nangyari dyan ho sa may Tacloban na shooting incident. Yung 15 years old kinasuhan na po ng patong-patong na kaso ng murder, frustrated murder at iba pang serious physical injuries. Matapos pong ma-establish ng PNP na meron siyang discernment. Ibig sabihin, napag-isipan niya yung kanyang ginawa. Paliwanag ho ng PNP dito sa nasabing usapin ay merong ginagamit ho yung DSWD, yung ating mga social worker ng isang barometro, pagsusuri upang makita kung ano yung level of discernment o yung antas ng pag-iisip ng isang 15 anyos na nasasangkot ho sa isang krimen. At ito, maraming mga usapin, may mga kumakalat na fake news. Ito, pakinggan ho natin diretso mula ho sa mga kagawaran na nagpapatupad ng nasabing batas. Ano nga ba ang ginagawa ng DSWD kaugnay dito sa mga kaso ng mga CICL, partikular dito po sa ating rehiyon, Gitnang Luzon. Narito pong ulat ng ating kasamang si Jody Mercado. Ugong muli ang usapan ukol sa Republic Act 9344 o Juvenile Justice and Welfare Act matapos ang nangyaring pamamaril sa Tacloban City na kinasasangkutan ng mga minor de edad. Ayon sa Department of Social Welfare and Development o DSWD Region 3, unang rumiresponde ang local government unit sa mga kaso ng Child in Conflict with the Law o CICL. Basically, ito ay programa po hindi lamang po ni DSWD, kasama atin ang local government unit dito kasi meron tayong batas, no, na nagsasabi yung ating mga local social welfare officers, sila po yung unang responders na talagang titingin sa ating children in conflict with the law. Katuwang din umano ng DSWD ang Department of Health o DOH upang mapangalagaan ang mental health ng mga kabataan. Pwede tayong magbigay po ng assistance sa kanilang therapy. We are also in partnership with the therapy centers para po mas maganda yung kanilang pag-rehabilitate or yung kanilang well-being ay ma-meet natin yung kanilang maiwasan na yung kanilang ganitong mangyari sa kanila. Yung mga depressed na bata, they need therapy talaga, very importantly. And of course, support from the family. Kasi yun yung pinaka-basic eh. Kaya binabalik ko palagi dun sa pamilya kung saan nanggaling yung bata. Tumutulong rin ang ahensya para sa reintegration sa pamayanan ng mga minor de edad na madidismiss ang kaso. Pinaka-importante dito is ang pagtanggap ng pamilya at ang komunidad. Sana maalis natin yung stigma na yon dahil hindi naman kasalanan. Naniniwala kami bilang isang social worker, hindi kasalanan ng isang bata yung kanyang ginawa kung ito ay mabuting at naalagaan ng kanilang mga magulang. Mahalaga raw na maging aware ang mga magulang kung ano ang child protection policy ng paaralan upang maiwasan ang mga kaso ng pamubuli sa mga estudyante. Dahil nagkakandak naman po ang school ng mga Parents-Teachers Association meetings, kailangan emphasize, they should be advocate of this policy, how to protect their children from bullying, etc. Kasi pinaka-importante na alamin natin kung ano yung proseso ng child protection policy na isang eskwelahan. Handa rin ng DSWD kung sakaling may mga magulang at mag-aaral na mangangailangan ng gabay sa psychosocial intervention, bunsod ng problema sa eskwela, maging ng trauma. Unang-una, of course, kakausapin ang bata, counseling session, nandyan po ang DSWD. At nandyan din po ang mga lokal na pamahalan kasi may mga social welfare officers naman po sila at nagbibigay din po ng technical assistance ang DSWD sa kanila. At sa tingin ko po, in partnership to all the LGUs and also DSWD and also DOH, we can provide assistance po sa ating mga kabataan na nangangailangan po ng psychosocial support at therapy po na pwede namin maibigay po sa inyo. Payo ni Rebuldela sa mga kabataan na huwag mag-alinlangan na lumapit sa mga pinagkakatiwalaang tao at ilahad ang kanilang dinaramdam. Maghanap po kayo ng pinaka-credible na tao na pwede niyong sabihan. Kasi mahirap kung iyon po ay inyong kinikimkim,
mahirap kung yan po ay inyong hindi sabihin sa sino man, or you have your parents, no? Na pwede yung sabihan. Kung hindi naman, seek professional help. DSWD can assist you. You can go directly to our office. We have our social workers. We can refer you to therapy centers kung kakailanganin ninyo. Matatagpuan sa Magalang, Pampanga ang pasilidad na kumuhukop sa mga menor de edad na sangkot sa krimen. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News. At yan hong mga balitang nakalap ng CLTV 36 News Team. Ngayon pong araw ng Webes, June 25. Mag-subscribe na ho kayo sa ating YouTube channel para ho sa mga iba't ibang content tungkol ho dito sa ating rehiyon, Central Luzon. Yan po at CLTV 36 Official. Samahan po yung ating mahigit 71,000 subscribers sa YouTube na ika nga nag-uusap-usap din tuwing may mga live content tayo at meron tayong mga bagong upload dyan. Kaya i-click nyo na po yung button para kayo ay manatiling updated ukol po sa mga iba't ibang kaganapan. Hindi lamang balita, ang mga event, mga event po. Ayan na naman tayo. Mga event at saka happenings. Mga event and happenings po, Diyan ho dito ho sa atin sa Central Luzon. Kaya mag-subscribe na ho kayo. Time check muna tayo. 12:53 na ng hapon. Ako po'y magpapaalam na. Muli maraming salamat sa lahat ng mga nakibalita sa inyo pong online tambayan tuwing tanghalian. Para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Ito po si Justin Dizon. Ito po ang Newsstream. Maraming salamat po. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Dizon. Ito makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama.